Rebon pa. Char may rebon. Ang OA. Jeshie Urs again and welcome back to my channel. So today's video is about lenses. Yes, so right now yung mata ko is walang lenses and it's very clear. So ayan po yung kulay ng mata ko. Ayan. So kinda dark brown or maybe black or brown. And this time, i-review ko at gagamit ako ng contact lenses na may kulay from MINTEYE. Ayan. So ito po siya is very bago pa siya. Hindi ko pa talaga siya nagamit. But pinadala nila ito a month ago. So ngayon ko lang siya magamit. So ito na nga, ito yung packaging nila. So yung pagkatanggap ko. And then inside is may mga lenses. I think it's 4 or 3 lenses. So titingnan natin. So ayan siya. Para yung gift nila kasi is parang pangregalo talaga kasi may rebon pa. Char may rebon. Ang OA. May mga ribbon pa. Ayan. So actually maganda yung ano nila is MINTEYE. Kinda purple. Ayan. Ayan. So ito po yung MINTEYE na sinasabi ko. Ayan. Una kong pagbasa is MINTEYE, but since it's a lenses for the eyes, it means MINTEYE. Yung ayan. Colored soft contact lenses. So actually about the MINTEYE pala, it's very new siya. It's very new product. Established siya last year, which is 2021. Is in my research, ang may-ari nito is name is Molly. She's the one also a customer like us or some ordinary people. Pero gumamit siya ng lenses for 10 years. So na-inspire siya. So she know also na ano ang mga needs ng mga taong gumagamit ng lenses. Anyway, you can check also my description down below about MINTEYE. So ito na yung sa akin na napili. Ayan. Naman is parang instruction how to use. Ayan. Maganda siya kasi may ganito siya. Thank you letter. And then ito na nga yung laman. Ayan. Ito yung napili kong kulay. This one is good for 1 year siya. Actually, if you want to know more about MINTEYE or bumili ng mga lenses with prescription, ilalagay ko siya sa description down below. And then makikita nyo kung anong mga kulay na gusto nyo or meron din naman sila mga normal. Ayan. So ito yung una kong napili which is crystal brown. Isang box, isang lenses. Ayan yung grade ko. So 2.75, negative 2.75 at yung laman ng isang box is isa lang. So means left or right. So ayan, dalawa siyang box. And then ito naman is blue elf. Ayan, so means yung isa na walang pangalan, ito yung blue elf. Ayan. And then the other one is hazel brown or hazel brown, ito siya. Dalawang brown at saka isang blue yung napili ko. And then gusto ko siyang i-try these two. Ano na to? Hazel brown. So susubukan natin siya. So ang ganda ng packaging nila. Oh. Ayan. Cute din. So ito yung bloom haze brown. Nakalagay siya sa likod. So the next one na ibubuksan natin is yung brown crystal. Ayan. Wala akong natatanggap na lagayan for this. Kinda tricky. Ito yung susubukan natin. Yung itatry ko which is crystal brown. Ayan. So susubukan ko. So since wala siyang box for this or yung case for the lenses, since ito is 1 year, so kailangan ko ng case niya. May extra naman ako. But this time, itatry ko muna yung crystal brown from MINTEYE. So as you know, wala akong lenses this time and kinda blurry yung paningin ko sa malayo. But this time, ito, ayan siya. Ayan. Ayan siya, which is may kulay. Ayan siya. So, ilalagay ko muna. So, ito na nga yung crystal brown. Ayan. Nafe-feel ko naman talaga na may sinabit ako. Fairness. Gaan naman siya. Ayan. Parang ano lang siya, normal. Let me check. Ang ganda niya, in fairness, maganda siya. Kasi lalakad-lakad ako and then tinignan ko yung mga malalayo, which is maganda naman siya. Maganda din siya pang party or pang occasion. Okay din siya sa mata, which is not bad. Hindi din siya mabigat, hindi din siya masakit sa mata. Ayan. So ngayon naman, ito try natin yung haze brown. Haze brown.
Ayan po yung haze brown. So, actually, ito is brown na eh. Pero, ito din naman is brown. So, ito try ko na lang yung blue for now. Kasi, as far as I know, dalawang case lang ang extra ko. So, pag bubuksan ko ito, masasayang lang kasi wala akong extra case. So, ito na lang yung blue ang bubuksan ko para pag nakabili na ako ng case for this, magagamit ko na din to. So, for now, dalawa lang muna ang bubuksan ko, which is crystal brown and blue elf. Ayan. Yun na nga, tinanggal ko na yung lenses ko. Ayan. So, bumalik na naman ako sa pagka dark brown. And this time, ito try natin yung blue elf. So, let's try to open this. Ayan siya, blue. Ayan, blue na blue talaga. So, we'll see if magagamit ko siya everyday. I don't think so for this kind of color. So, magagamit ko lang talaga ito for occasion. While the other one, yung brown kanina, is magagamit ko siya for daily. Kasi parang natural lang siya. And, yun yung crystal brown. And this one is blue. Ayan siya. Magagamit ko siya for occasion. Kasi, parang colorful naman siya kung everyday ko siyang gagamitin, diba? Ayan siya. So, I want to try this one now. So, ito yung blue. Ayan siya. Super blue na blue. And I will put now. So, ayan yung mata ko. Scary. So, kinda weird kasi nga, medyo ito siya which is blurred kasi nga, natural siya and walang color, walang grade. Normal na eyes ko na medyo blurred talaga. While ito naman is may kulay and then, siya yung nafe-feel kong blurred kasi nga may nilagay ako. So, ayan yung mata ko. So, ito na nga yung blue. Ang ganda rin naman. Ito na nga yung blue. Ayan. Ang cute din. Pero, magagamit ko lang siya sa party or my occasion. Ayan. Pwede ko din siyang gamitin for gala. Ayan. Thank you, MINTEYE, for this bunch of contact lenses. So, ngayon, dalawa lang ang ma-review ko since wala akong extra case or baka nakalimutan nyo din na bigyan ako ng case. Yun nga, dalawa lang ang ma-review ko for today since dalawa lang yung extra box ko. And if you want to know more about MINTEYE, guys, or if you want to order from MINTEYE, you can check my description down below. So, ito naman is yung blue elf. At yung una kong ginamit is crystal brown. Ayan. So, yung hindi ko na-try for now is the hazel brown. Since it's brown din siya. Ayan. Ayan. So, I'm not so sure kung kailan ko siya magagamit since hindi pa ako nakabili ng extra case. Ayan. So, ayan naman. Maganda naman yung quality nila and very light. Ayan. And kung may grade din kayo, pwede nyo din kayong bumili doon. So, may prescription naman. Ayan. So, thank you so much, MINTEYE, and thank you so much, guys. And see you next time, guys. Thank you!